So, punan ko na po, dili po sa atin na ginibong Memorandum of Agreement na pigpirmahan ta between Bagong Santa Clara and the Ragay Polytechnic Skills Institute. Primero po mga ipatngod, adi po manunod namin sa TESDA. Kasi isip naman po mga ipatngod, na TESDA po kaya, mauyaya in the sense na natatabangan ng mga tao. Kaya lang, ang nangyayari, kadalasan po, pi-sponsoran ta ang mga tao na magpunta sa TESDA Training Center, kadalasan po sa pili or sa kung ibang eskwelahan. Aan po, isita kung una na pitfall niyan or shortcoming or kakulangan. Ang nangyayari po, albawa kani, pinagpili ngayon na munisipyo, 50 nga ipadara. Hindi man po nagitapos namin na 50 ngaan. Maray pang makatapos dyan, siguro 8 or 4. Amo po dahil usually po kaya siguro, arayo baya nga ni, nagibiyahe sira, sakripisyo. Lalo na ding mga tao nga di po, nagitrabaho di, tandaan tapuan mga ipatngod. Dahil nga ding ida sila sa concept or context po niya na formal education, so gubal po sila day job. Naisip ta po ang solusyon, dapat hindi na kita pa magpadara sa TESDA Training Center sa ibang lugar. Darahon ta mo na daranta mismo ang TESDA Training Center di na sa atin na barangay. So kaya po kita kaso nakausip ta po ang acting provincial director po niya na TESDA Camarines Sur, si Uncle Robert de las Llagas. Iya po mismo naugmaya dahil ako po programa na TESDA, na pibanong TESDA sa barangay. Daraon sa barangay na TESDA. So, fast forward. Naramdaman po ninyo kaso nakaaging fiesta, agko na po kita panamit na TESDA training. Ngan sabi ko, kay panan, another sustained effort, taring dakil talaga kitang maturuan ni mga different courses madara dili sa buhi. Kaya po, dinaraman po niya na TESDA Provincial Office, adi pong Ragay Polytechnic Skills Institute. Kaso na-meet ko po si Dr. Rosalyn Perida. Amo or piba na kuwan, Mami Rose. Uy, nabigla po ako mga ipatgod. Kaso po ako pala professor sa Ateneo. Iya man estudyante sa Ateneo. Awa po nagklase atong graduate studies. Kaya nagkabiriglaan kami and we have common friends, mga mutual friends. So bisado po pala niya umaray. Kita mo na mga ipatgod, di mo talaga isiya na pwedeng mangyari nga ni, na bisto mong one, in the future pala matatabangan ka. Right there and then I told her, Mami Rose, hindi pwedeng ang sitwasyon lang natin ay ganito, yung TESDA, ipapatawag ka para bigyan kami ng courses. Sana po tayong dalawa mismo, meron po tayong kasunduan. Natutulungan mo talaga ang barangay kasi po, ano po niya di mga ipatwid, Ragay Polytechnic Skills Institute, base po, adi po nakabase po sa poblasyon niya Ragay. Karayo po niya Ragay ha, yung kami na naging pamanila, isipin niyo kung awala sa na tinampo, napibaybay niya ng mga bus, ng mga auto papuntang Manila. And then after po niyan, Del Gallego na, after niyan, Quezon Province na kani. So ano pong nangyari? Sira mismo, all the way from Lagay, nagpunta dito sa Bagong Santa Clara. And they presented to us 20 courses that they are willing to bring here in our barangay, in Bagong Santa Clara. So, nyatong aldaw pong adto, August 22, amo po, nagkausip po kami na magpirma na kaming Memorandum of Agreement. Na Ragay, maging partner ta na sa TESDA trainings. Pinuunan po nga nila kaso August 19 to 23 at tupibanong house wiring, kadakil pong participants, and August 19 to 22 man yung vegetable production. Question, ano po yung mga nakalinyadang mga dadalang po din sa Bagong Santa Clara? Driving, number 1 po. So kung gusto po mag-adal, mag-drive, taga Santa Clara ka, welcome ka. Paano naman po ngayakap yung mga taga-ibang barangay? Siyempre, welcome po kamo nga amin. Ama po. So, didi po, siyempre, priority ko muna na nga amin ng mga residente ng Santa Clara. Pero po, open po adi para sa nga amin po ng mga taga-buhi. So, kung ikaw po na nagisunguan, yan yung programa ni Kagting. Ikaw gusto mong makaadal mag-drive. For whatever purpose, personal or professional man, gusto mo talagang maging driver, pwede mo ikaw mag-anap ng trabaho sa ibang lugar, dito sa Pilipinas, sa ibang bansa, kakadakot pianap na drivers,
Nyan. Adi po ako adi NC2 po adi, importante. Kaya sa TESDA training, ako national certification. Hindi pwede ka mag-apply sa ibang bansa. Adi ka national certification, mga ipatmod. Ngawan, so, amo pa, driving. Isipan po naman, daradali na welding. Although malagastos niya welding. Pero ako po sila capability sa welding. Amo po, agman lain-lain pa po, kadakal ato bayin ka ito ngamin. And kung ako po kamo suwestyon, mag-comment lang po kamo. Tapi basta ko po ngamin isa-isa mga comments ninyo. Kung ako po kamo gustong madarata din na test the training. So makikita po ninyo video niya itong sa aman pong memorandum of agreement signing between myself and the representative of Barangay, si Mami Rose, together with the Barangay Council. Singan tapungan mga ipatmon. This is the first memorandum of agreement me with a barangay. So, kadaklan po kaya kan samuyang MOA is partnership with a national government agency, partnership po with the municipal government. Pero this time po, kumbaga nagbaba na siya sa barangay, which is tama man po talaga siya. Kasi ang kadaklan man po ng mga trainees is coming from the barangay. So, very good po ining sa indong initiative. Na talaga po, ang kaipuhan ta po talaga is i-empower or i-capacitate ang satuyang mga, kumbaga mga residents kang barangay. Kasi usually mahihiling ta pagkaaga pa sa nangaya, yaon na sa mga tindahan, nag-uurumpukan, di ba? Yan yung mga usual scenario po bagang nahihiling ta sa barangay na instead nga yung maging pakinabang yung sa indong oras, hindi po kaya once na makanood sinda, either mag-isip po sinda to further study. Kumbaga, syempre po, iningani, sabi ta, pirang days lang po siya na training program. What if after kaini, ay magayon magpalan ngaya, na makanood ako sa further ngaya sa electrical installation. So, baka po mag-abot sa time na maghanap na din sila on their own na ay gusto ko makanood pa further. Anyway, kadakol man po ang eskwelahan digdi sa province of Kamsur na nag-o-offer ng mga araw kayo training programs. And ini po, mayo ini sa edad. Recent training mi po sa Ragay for bread and pastry production NC2. May enrollee po kami 65 years old. Sabi mi nag-adal ka pa ng bread and pastry. Actually po, medyo tatao naman siya. Dakol po ang nag-enroll sa mo na medyo tatao na. Kumbaga, ikaw na po, may idea na. Minsan po nga yun na ang nagiging source of livelihood ninda. Kaya lang po, pag nag-enroll sinda sa TESDA, ay sasabihin na kaiyan, ay, maray mapalan ngayon na nag-enroll ako. Dakol pa palan ngayon akong aram. O kaya, baka po si aram ninda, ay akala ko ngaya, araw ka iniyo ang tamang paggibo. Kumbaga, ini po kaya si TESDA, syempre may certain standards po na tinutok do. So, very lucky po ang Barangay Bagong Santa Clara. Sana po, ining MOA signing is not only just a piece of paper. Ano po, kumbaga ma-continue po kita kay sa tuyang partnership. So, through the Barangay Council, syempre po, paplanuhon man ito kung ano na ang mga gusto pa, mga training programs. So, kumbaga, ang partnership pong ini, kumbaga, both beneficial po ini. Dahil ako masabi na ang training program na ini, beneficial lang po ini sa Indo. Kumbaga, in a way, may certain tabang man po ini sa mo. Kasi, syempre po, kabali man ini. Fourth part man po ini, kay sa muyang accomplishment sa school, pati na po sa TESDA Provincial Office. So, with that po, thank you so much, Kap, kay Ma'am Vilma. Si Ma'am Vilma, syempre siya yung naging susi, nakaabot kami digdiyo sa Barangay, Bagong Santa Clara. And si Ma'am Vilma, syempre, bistado ta. Personally, mabuuton po yan. So, taong garo dahil mo nanggad, madadaihan. Yun po. Kaya, talagang yaon po kami digdiyo. So, we expect po na yung presence ng blue team, sa red team, Barangay Bagong Santa Clara, yaon po. So, thank you so much. Thank you so much. Yun po so nagpapasalamat po kami duman sa
pag-cooperate man po kang barangay na nagkaigwa man po tulos ning kumbaga day man po sinda usually po kaya ang mga ibang partner mi pong LGU or barangay mahigusod lang po sila mag-request pag oras na po may uman pong naitataong participants or kung ipaman po nag-a-absent kung day man po palang talaga desidido ang desidido lang si nagre-request si LGU, si Mayor, si Kapitan. So yung mga constituent na gusto nindang tawanan ng training, minsan po binabaliwala. So, dito po sa Santa Clara, talagang nailimiman po na talagang porsigido. Gusto mo po talaga nindang makanood kan sa muyang programa, ang skill na itatakang TESDA. Kaya po, mahigos man po kaming magtao din ng programa. So, ayan, nagmuwat si Ma'am Rose with Santa Clara. Nainutan na po si P.O. Mabilis, salamat po Ma'am Rose sa mabilis na action po in behalf po ng P.O. Tama po yan Ma'am Rose. Para direkta na pong kamo na po ang magulay. Dahil na po kami mahanap pa ng training provider, si RPSI na. So, mahirap po kaya minsan pag may request sa mo, sige ko po kayo na po si Sayang school na katawanan ni. So, yan po. Thank you very much po sa Indo. Po kan sabi ni Ma'am Rose, ang mga 53 mi man po digdi, part man po yan sa mga accomplishment, yung mga target clients mi po na accomplish mi po. So, thank you very much po sa Indo.